See? You want to be aggressive though. Fine, you don't want to go in? I'm going. I'm bending you. You're a little bit stubborn. You behave. Don't be stubborn, okay? I'm just gonna bend you over. So, ayun. Walang masyadong ganap. Kaya isisingit ko lang tong video na to. So, ayan guys. Wala tayong magawa. Nag-ano ko. Puzzle. Ayan, medyo nabuo ko na siya. Tapos, ayan pa yung ano ko siya. Yung ibang mga pieces of puzzle. Tapos, ito. Yan. Tapos, habang kumakain ako nitong churros. So, ito guys yung itsura ng puzzle. Yan yung itsura ng puzzle. Yan siya. Ganyan yung itsura niya. Ganyan. 300 ano lang siya pieces. So, ano pala ngayon guys? Thursday, April 11. So, ayun. Kagigising lang ni Inday. Nakaiglip ako. Hi guys! Kauuwi ko lang galing sa work. Ano ba ngayon? Friday. Friday 12. So, kauuwi ko lang galing sa work. Medyo malamig ngayon sa labas. Nag-start na mag-snow. So, kahapon diba gumawa ako ng puzzle. So, kahapon natapos ko siya. Tapos, bumili ako guys ng tawag dito yung frame. Kasi, ididikit ko na siya sa frame. Kasi, pag nakalimutan ko, baka masipa ko ba o tapos magkahiwa-hiwalay ulit yung puzzle. So, bumili ako ng frame. Tamang-tama, sakto pala siya. Ito, ang tawag dito, 12 by 18 na frame. So, baka bukas ipadikit ko kay Dan yung likod ng puzzle para mailagay ko na siya sa frame. So, I'm excited. So, this is my first puzzle that I build. So, I'm excited to put it on the the frame and hang it on the wall. I'm excited. Ito siya guys. Oh. Kaya natatakot ako. Baka magalaw ko ba? Pinatong ko siya sa maliit. Ah! My God! Ayan. Sinasabi ko na natatakot nga ako eh. Ito siya oh. Ano siya? 300 puzzle lang naman siya. Pero natakot ako doon eh. Ayan siya guys oh. Ayan yung puzzle niya. So, ilalagay ko siya sa cute. Ayan oh. Aloha. Ilalagay ko siya sa frame mamaya. Kasi nga, natatakot ako baka mamaya wala akong mapaglagyan na safe ba. So, baka mamaya masipa ako siya tapos maghiwalay. Uulitin ko na naman. Uulitin ko na naman siyang ibuuhin ba. So, ayun. Tapos, ano nang oras na? Alas 7 na eh. 7:46 na. Yung tira kong kape kanina. May tira pang kape sa coffee pot. Ayun. Gumawa ako ng kape. Gusto kong uminom ng kape kasi malamig. Parang masarap humigop ng mainit na kape. Kahit na ewan ko lang good luck sa akin, baka hindi ako makatulog. Kasi every time na umiinom ako ng kape sa gabi, nahihirapan ako matulog. Pero tingnan natin kung talagang makatulog ako nito. Kalahati lang naman ng kape yung nakatira. Hindi naman madami. So, okay lang siguro. Pahinga ako ng konti. Maglalaba pala ako ng mga puti. Itapon ko lang sa washing yung mga puting damit. Magpapahinga ako habang nagpapahinga. Nood-nood dyan ng mga bagong upload. Yun lang guys. Hello guys. So ayun. Ay, malulubat na yung battery ko. Today is Tuesday. April 16. So kauuwi ko lang galing sa work guys. So ayun. Malulubat na yung battery ko. Hello everyone. Wala, kauuwi ko lang galing sa work. Ay, gusto ko yung kahit walang ilaw, medyo pa rin yung maliwanag pa rin. I love this camera. So, ayun guys. Sana bukas inaantay ko. Kagabi nag-search ako kung paano nga yung anong dapat gawin pag pangdikit ba ng puzzle. Kasi binigyan ako ni mother-in-law ng 300 pieces of puzzle. So, naano ko na siya. Nabuo ko na siya. So,
Nalobat ako guys. Buti na lang. Sana na ano yun. Sana na ano tawag dito. Na-record yung sinasabi ko kanina. So ayun. Bukas aantayin ko nag-order ako ng glue. Yung parang yung glue talaga sa puzzle. So bukas. I-glue ko siya bukas. Kasi may nabili na nga akong frame. Akala ko kasi hindi pa. First time ko tong first time ko tong nabuong puzzle ngayon. So ito yung pinaka-una kong puzzle na nabuo. Tapos, excited ba naman ako, bumili na ako ng frame. Akala ko, yung regular glue na nabibili sa store, yung pwedeng i-glue. Yung mga glue na nabibili sa store sa mga school supplies, ganon. Yung pala, iba pala yung glue niya. So, ayun, nag-order ako kahapon ng glue para sa puzzle ko. And then, i-didikit natin siya guys bukas. Humiga ako ng konti kanina galing ko sa work, tapos ayun, inantok ako, parang gusto ko nang matulog, yung mata ko gusto nang pumikit. Ay, finally tomorrow day off ko na kasi I work like 5 days straight, and then I do have like 2 days in a row day off. So finally I have 2 days off, and yeah, nakakapagod din. Pero we'll see tomorrow what time. Hopefully I'm gonna receive my glue like earlier, so that Dan's gonna help me to glue it. Hopefully tomorrow I'm gonna receive it early before Dan's leave tomorrow. Bago siya umalis, ayun, nawawala na yung ano, hindi ko na maalala kung ano sasabihin ko. Bago siya umalis papunta sa trabaho, ayun. So yun lang guys, ayun. Yeah, that's it. Maghuhugas na ako ng mukha ko para mamaya, just in case na makatulog ako, wala na akong problema. Kasi minsan pag hindi humiga ako, hindi pa ako naglinis ng mukha ko, at saka hindi pa ako nag-toothbrush, dire-diretso na yung tulog ko. Kaya so ikakat ko na tong video na to guys, and see you tomorrow para idikit natin yung first puzzle ko na buo. See you tomorrow guys. Naantok na talaga. Good morning everyone, or good afternoon, or good evening sa inyong lahat. Today is Thursday, April 18. So kahapon sana yung 'di ba may ginawa akong puzzle. That was my first puzzle that I build. So kahapon sana i-build ko yung kahapon sana ididikit ko yung puzzle. So inaantay ko kahapon yung order kong glue, kasi may special glue na tinatawag para sa puzzle. Akala ko yung regular glue pwede na. So nag-order ako ng glue kahapon. Dumating siya late na, around 7:30 p.m. So I don't want to glue my puzzle like late already. So I prepared to do it in the morning so that I can see how I'm gonna put the glue on it. So ngayon ko siya i-glue. Samahan niyo ako guys, i-glue natin yung puzzle. Super zoom. So, ayan guys. Gagamit tayo ng old credit card. Ito. Gagamit tayo nito kasi natin yung And then, ito yung yung glue para sa puzzle. Oh, wow. I like the sun is starting coming out. Ito yung sa puzzle, para sa puzzle. Ayan siya guys. Hold on kung makita nyo. Ang sabi dito, tingnan natin kung ma-zoom. Ayan, mud pad. Ayan siya guys, mud pad. Puzzle saver. Blah blah blah. Basta pang siya, pang glue siya sa puzzle. Hindi ko mabasa yung Basta ayan yung itsura niya. And ayun, glue siya sa puzzle. Yan siya. So, kinakabahan ako. Hindi ako marunong nito marunong First time ko to guys. Ang akala ko,
Yung regular glue lang, okay na, hindi pala. Pero sabi ni Dan, pwede rin naman yun. Kaya lang, mas maganda tong, ano na to. Tingnan natin. Naku, good luck. Paano ba ito buksan? Nabuksan ko na siya. Buksan ko lang, guys. Medyo mahirap buksan eh. Puti yung color niya, guys. Kulay puti siya. Dalawang klase yung kulay ng ganitong, glue. Kaya lang, puti pala yung pinili ni Dan. Ayan siya, guys. Tingnan nyo kung makikita nyo. Takot ako baka matapon. Basta, ayan yung kulay niya. Puti. So, tara na. Ako, good luck. Sana maayos yung pagkaka-pink ko. Ay, pagkaka-glue ko nito. Alam ko, ano lang ata to. I-spread lang siguro to. Naku, para magmantsahan siguro yung yung pinatungan ko ng puzzle na kahoy. Okay lang yan. Hindi naman to ginagamit na kahoy na to. Sige na nga guys, start natin. Naku, good luck. Kayo guys, nakaglue na ba kayo ng ng puzzle? Paano nyo ba glue yung puzzle nyo? This is my first time. I'm gonna put it in a frame and put it in the wall. So this is my first puzzle that I built. Yay, I'm so excited. So tara na nga, umpisahan na natin guys. Tama na. Daldal na naman ako ng dandal. Good luck. Paano ba ito anuhin? I-spread ko na lang kaya. Just ko may siya, i-spread ko na lang kaya. Or lagyan ko na lang to. Lagyan natin to guys. Wala ako. Dapat kasi brush eh. So, ayan. Spread na lang natin ganyan. Lagay natin dito. Ganyan. Puti siya, pero pag na-dry siya, magiging clear daw siya eh. Oh no, I'm making a mess. So, spread ko lang. Damihan na natin. So, ayan. Nako, ano kaya itsura ng ko? Baka dumikit to sa mahirap nung tanggalin. Sa wood ba? Bahala na. Tingnan na. Ano bang ginawa ako? So, ayan na guys. Naku, nagkalat na ako. Ewan ko kung anong itsura ng ko. Ayan na siya. Antayin ko lang siyang matuyo guys. Sabi, an hour. Antayin ko lang siyang matuyo. Ayan na yung itsura niya, oh. Ayan siya, guys. Oh, medyo nag-clear na yung glue. Kasi sabi, mag-clear daw yun. Pag na-dry na siya, mag-clear yung yung glue. Magiging na siya. Hindi na siya puti. Ayan, oh, nag-clear na siya ng konti. So, ayun. Ang ganda ng panahon ngayon. Gusto ko sana maglakad-lakad. Kasi maganda yung panahon eh. Mainit. Too bright. Maganda yung panahon ngayon guys, mainit. So, try natin mamaya. Anong oras na ba? Alas 12 na pala. Ano na? Lunchtime na. Hindi pa naluluto yung kanin ko. So, antayin ko lang siya maluto. And, yun. Balik ako guys mamaya. Update natin yung puzzle pag dry na siya. So, good morning guys. So, this is how it's look like. Yesterday, it's the entire puzzle is like white because of the glue, but now it's cleared. When the glue dried already, it look like this. It's super clear, not white anymore. So yay, this one is ready to put in a frame. Good morning guys. Today is Friday, April 19, right honey? Yes. So, ilagay na natin sa frame yung puzzle. Oh my camera is flashing. So, I don't know where should I put it, honey. Alexa, shut up. So, may pasok tayo ngayon, guys. Friday. Yeah. So, what happened, guys? It won't fit. It has a little bit gap, so I need to cut the both edges. Because it's not fit. Doesn't see it. It's a little, I need to cut the other side too. It's a little bit the brown one. So I couldn't find the right frame for it. Anyway, seriously, that's hard. Cut.
But I'm getting almost half. I need a glove. Or maybe the... You might need a spacer at the bottom, but we'll see. Spaces in the bottom? Because it might just slide down. Oh, actually, you need it to slide down. See? Oh, slide on a little bit, huh? Yeah, just tap it on your legs and it'll slide. No? Oh, it does. This side. Mm-mm. I think the side is... Oh, that's so pretty. Let me redo it again. This one, right? Ow. Careful. No, don't bend them all the way. Just as little as possible. Because you can only bend them so many times. Oh, really? And then it's metal. Eventually, it's just going to wear down. Oh, yeah. They break easily. That's probably good. You can probably pull the cardboard out. Did you get it then? So which one? This one, right? You just slide it down to where it looks perfect. Oh, it's look like it got stuck. There you go. Oh, do you think like that? Lower. A little bit lower. It got stuck. Yeah, it's tight. How about that? Move it. I can't tell. Higher? No, lift. Hold it up. No, now it needs to go higher. Unless it just doesn't fit enough at all. I'm just gonna put it in the middle. It doesn't matter, like I just because. Yeah, when the cardboard's behind it, you won't even be able to notice. It'll just look like the border. Okay. Nope, nope. Turn it. Flip it. See, there you go. Yeah, the metal things need to be out because that's how you hang it. Oh yeah, I didn't notice that. Oh. Oops. Where is it? You should put the top in first Oh because my you already God. you pulled the bottoms more. See? So now that's here too. You'll get it. Fine, I'm gonna bend it. You don't want to go in? I'm bending you. See? You want to be aggressive though. Fine, you don't want to go in? I'm going. I'm bending you. You're a little bit stubborn. You behave. Don't be stubborn, okay? I'm just gonna bend you over. Yay! It's so pretty. Oh, but that's fine. I can fix it anywhere though. So yeah, where should I put it, honey? A puzzle. Pretty. Wherever you want. Yay! So done. Look nice. I love it. I need more. But not 1,000 because that's big. We don't have space to lay the table and then while I'm assembling it. So I'm okay. We just tell Joe to kick all of this shit out of here. So- We'll use the floor. So I'm okay with 300 or 500. It's not like big difference with 300, 500 pieces, right, honey? It's pretty. It depends. Yeah, so pretty. Okay. I gotta go. There you go. Hello guys, so kauwi ko lang galing sa work. Yun na nga, natapos ko na yung 300 pieces puzzle ko. So I'm excited. Dito ko na lang kaya ikabit sa kwarto yan. So ayan, ito na siya guys. Ang ganda-ganda. Ayan siya guys, oh, ang kintab. Ayan siya. Ayan, ang ganda. So, meron ako ulit na dito ko na lang to sa taas ng computer ko ilagay, ikabit sa wall.
Tapos, charan! Meron ulit. Ito naman, 500 pieces. So, start natin yan. Baka sa next day, of course, start natin ulit siyang i-build. So, ayun. Ang ganda. Ang ganda pala pag nakalagay na sa frame. Hindi ako makaget over. Ang ganda-ganda talaga, guys. Ayun siya. Cute. Ganda. So guys, I'm gonna cut this video. I'm gonna end this video or whatever you call that. Thank you so much for watching. And if you like this video, please give me a big thumbs up. And if you don't like this video, you know what to do. And that's it for today's. That's it for my vlog, guys. Thank you so much for watching, and I will see you in my next vlog. Bye.